Ang English lesson natin today tungkol sa salitang work o trabaho at ang mga prepositions na kasama nito. Kailan nga ba ginagamit ang work in, work on, work at, work as, work for, work with, work from, at work during? Alamin natin yan sa short tutorial na to, pero bago yon, please subscribe to this channel if you haven't already para sa mas marami pang English-Tagalog lessons na gaya nito. Okay, umpisahan natin sa work as. Ang work as ay ginagamit para sabihin kung ano ang trabaho mo o nagtatrabaho ka bilang ano. For example, I work as a nurse. Kahulugan, nagtatrabaho ako bilang isang nurse. Another example, I work as an engineer. Nagtatrabaho ako bilang isang inhinyero. Kung gusto mo namang i-describe ang ibang tao, palitan mo lang yung I ng either he or she or pangalan ng tao. Plus, lagyan mo ng S sa dulo yung work dahil singular o iisang subject ang tinutukoy mo. Halimbawa, he works as a manager. Nagtatrabaho siya bilang isang manager. She works as a domestic helper. Nagtatrabaho siya bilang isang kasambahay. Or, Riza works as an executive assistant. Nagtatrabaho si Riza bilang isang executive assistant. Next, we have work at. Ang work at ay ginagamit para sabihin ng specific place o lugar kung saan ka nagtatrabaho. Halimbawa, I work at the airport. I work at the airport. Meaning, nagtatrabaho ako sa airport. I work at a bank. Nagtatrabaho ako sa bangko. I work at the mall. Nagtatrabaho ako sa mall. I work at a restaurant. Nagtatrabaho ako sa restaurant. I work at a hospital. Nagtatrabaho ako sa ospital. Ang susunod na prepositions natin ay from, meaning mula, and until or to, meaning hanggang. Work from, until, na ang kahulugan ay nagtatrabaho mula hanggang. For example, I work from 9 a.m. to 5 p.m. Meaning, nagtatrabaho ako mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Next example, I work from Monday to Friday. I work from Monday to Friday. Nagtatrabaho ako mula Lunes hanggang Biyernes. She works from morning until evening. Nagtatrabaho siya mula umaga hanggang gabi. She works from morning until evening. Work for. Ang phrase na work for ay ginagamit para sabihin kung kanino ka nagtatrabaho o kung sino ang employer mo. Halimbawa, she works for Microsoft. Ibig sabihin, nagtatrabaho siya sa Microsoft. Kasing kahulugan din niya na Microsoft ang pinagtatrabahuhan niyang kumpanya. Next, she works for a law firm. Nagtatrabaho siya sa law firm or isang law firm ang employer niya. She works for the CEO. Nagtatrabaho siya sa CEO or CEO ang amo niya. She works for Mr. Almaty. Nagtatrabaho siya kay Mr. Almaty or si Mr. Almaty ang amo niya. She works for the government. Nagtatrabaho siya sa gobyerno.
She works for the health department. Nagtatrabaho siya sa health department. Ginagamit din ang work for para sabihin kung gaano katagal kang nagtatrabaho o yung length or duration ng trabaho mo. For example, he works for 8 hours a day. Nagtatrabaho siya ng 8 oras sa isang araw. He works for 8 hours a day. I've been working here for 5 years now. 5 taon na akong nagtatrabaho rito. I've been working here for 5 years now. Gamitin naman natin ang work on para i-describe kung ano ang tinatrabaho mo or saan ka nagtatrabaho. For example, I work on a laptop. Ibig sabihin, laptop ang ginagamit ko sa pagtatrabaho or sa laptop ako nagtatrabaho. I work on the 40th floor. On ang preposition na ginagamit kapag palapag o floor ng gusali ang tinutukoy. I work on the 40th floor. Next we have, I work on a new project. Nagtatrabaho ako or ginagawa ko ang isang bagong proyekto. I work on a new project. Ang work on ay ginagamit din para sabihin kung ano ang pinagbubuti, sinisikap, inaayos or inaasikaso mong task or activity. For example, I'm working on my English speaking skills. Kahulugan, sinasanay o pinagbubuti ko ang pagsasalita ko ng English. Next, I'm working on resolving the technical issues. Sinisikap kong lutasin ang mga technical na issue. Next, I'm working on building a sustainable model. Tinatrabaho ko ang pagbuo o paggawa ng isang sustainable na modelo. Work with. Ang phrase na work with ay ginagamit para i-describe ang collaboration or pakikipagtulungan o kooperasyon sa pagitan ng mga tao para magawa o ma-achieve ang isang common goal o layunin. Sa madaling salita, ang work with ay ginagamit para sabihin kung sino ang kasama o mga kasama mo sa paggawa ng isang bagay. Halimbawa, I work with Emmy Martinez. Nagtatrabaho ako kasama si Emmy Martinez. Or, she works with a personal trainer. Nagtatrabaho siya kasama ang isang personal trainer. We work with the IT department. Nagtatrabaho kami kasama ang IT department. I work with my colleagues. Nagtatrabaho ako kasama ang mga kasamahan ko sa trabaho. Work in. Ang work in ay ginagamit para i-describe kung saan ka nagtatrabaho, tulad halimbawa sa isang enclosed space o sa loob ng physical boundaries ng lugar. For example, I work in a factory. Nagtatrabaho ako sa isang pabrika. I work in an office. Nagtatrabaho ako sa isang opisina. I work in a building. Nagtatrabaho ako sa isang gusali. I work in a construction site. Nagtatrabaho ako sa isang construction site. Work in din ang ginagamit kapag sasabihin mo kung saang syudad o bansa ka nagtatrabaho. Halimbawa, I work in Doha. Nagtatrabaho ako sa Doha. Or, I work in England. Sa England ako nagtatrabaho. Ang last preposition natin ay during, na sa Tagalog ay habang, sa, or sa panahon ng. Work during. Nagtatrabaho sa panahon ng, or nagtatrabaho habang.
Halimbawa, they work during the day. Kahulugan, nagtatrabaho sila sa araw. They work during the weekend. Nagtatrabaho sila sa weekend. They work during their business trip. Nagtatrabaho sila habang nasa business trip. They work during the night shift. Nagtatrabaho sila sa gabi. They work during their vacation. Nagtatrabaho sila habang nakabakasyon.